nabanggit nyo na po, Secretary, na ito ay family matter. Pero how do you react to skeptics na nagsasabi po na ito'y bahagi ng isang malaking sarswela? Over naman yan. I don't think people would want to be exposed to this kind of a controversy just for a zarzuela. Over naman yan. Bahagi din po ng pahayag ni Mayor Sara yung araw daw na inamin ng Pangulo sa kanya na siya ay tatakbo sa pagkapangalawang Pangulo, and she described it as an unpleasant event. What do you know about this, sir? Can you tell us the circumstances of this meeting? Nothing. I know nothing. I know only as much on the basis of the statement of Mayor Sara. Okay. Sec, on another point, kinu-question po ng ilang mga mambabatas yung priorities ng administrasyon as reflected in the proposed 2022 budget. Ang pagkakalarawan po ni Representative Arlene Brosas ng Gabriela ay tagilid daw ito. More than 1 trillion for infra and a mere 1% of that for hospitals and health centers. Senator Nancy Binay pointed out 11 billion for anti-insurgency pero binawasan ng 170 million ang pondo ng RITM. How does the palace react to this? Unang-una, I do not concede the percentage as mentioned by Representative Brosas. No? Ang importante po is, dalawang bagay ang ating pinaghahandaan para sa susunod na taon. Unang-una, yung paglaban natin sa sakit mismo. Pangalawa, yung pagbangon ng ating bayan dahil nga sa pandemya. So wag po nating masamain na malaki po yung ating budget for build kasi yung build po, yan ang magbibigay ng hanap buhay sa napakarami nating mga kababayan. Wag na po tayong umasa sa ayuda, bigyan po natin sila ng hanap buhay, kaya nga po mataas ang budget natin doon sa mga bagay-bagay na magpo-provide ng stimulus sa ating ekonomiya.